Naka-mask, tapos kumakain. Makain ba kaya ako nito, friends? Friends, it's break time. Ayan, break time ko ngayon. Tutuhanin ko yung break time. Hindi ako mag-cellphone. As in, kakain lang. At saka, may hilamos, lalagyan ko ng charcoal mask. Yung mukha ko. Ayan, hindi po to sponsored. Sadyang, gusto ko lang totoong break ngayon. Ang sarap sa pakiramdam. Relaxing. Diba? Nakaka-relax. Nakaka-relax yung break time ko. Ayun. Makain ba kaya ako nito, friends? Ganyan. Pag nga. Lagyan natin ng butas. Kasi baka mahirapan ako pag nga. Kasi kakain ako ng lunch. Ayan. Okay na. Kakain
Natatanggal siya pag nguya ng nguya. Tatanggal yung dito sa baba. Sa chin. Gusto ko pala pag nga nga. Kasi yung muscles dito, pag nga nagagamit yung dito. Ang sarap sa pakiramdam. Mabubusog ka na, mag-relax ka pa. Relaxing friends. Try new friends. Hi, Kat! Ska vi ta den uppe? Sitta Max och jag blir relaxed. Ja, ja det är det pösa. Ja. Vad var den här? Ada! May nagpunta dito, friend. Kaya, yun, kinausap ko. Sabi niya, di ba, ang sarap sa pakiramdam pag nagmamask. Maganda daw pag nagpapausa. Parang makulang pa na yung mask. Medyo maalat. Kasi yung ulam ko, friends, hindi maalat. Sabi siguro ng mask. Sabi naman niya, ulam mo. Low salt. Diyan kita ng konting salt. Ayan, friend. Yung technique, charita lang yung gamitin nyo. Kung gusto niyang ganito. Or gusto niyong ma-challenge, kutsara talaga. Mas challenging, di ba? Mahirap nga lang pasok yung mga food sa kutsarita. Kasi sobrang liit, oh. Sobrang liit ng kutsarita. Made of wood. Nag-move na siya. So, dito pala yung chin, yung mouth muscles, yun yung hindi na kasi move ng move. Pero yung ibang muscles, relax na relax, friends. Ang sarap sa pakiramdam. Ang laki-laki yung friends. Ang laki yung tank ng rice. Pero kinaya. Narinig akong tao sa labas. Nagagawa kong ganito ngayong break time, friends. Kasi ako lang mag-isa dito sa lab. Kasi nasa branch, ako. Hospital nag-work ngayon. Kasi kung sa main lab, hindi ko ito magagawa.
Ilang minutes na lang ba yung break time ko? Maubos ko pa itong food ko. Ito malaki-laki. Kinaya naman. Relaxing. Kailangan bilis-bilis ang pagkain, friends, kasi ayokong may nag-antay. Pagkatapos ng break, as in, diretso talaga mag-work ka agad. Ang nuts, malaki-laki ulit. Kailangan lang i-adjust talaga. Afterwards. Rice, ano itong puti, friends? May tayo kumain ng rice, friends. Ano yung ngayon? Lunchtime. Rice. Lapit na matapos. Ilang oras? Meron pa akong 6 minutes. Tapos na tayong kumain, friends. Successful friends. Na naka-mask, tapos kumakain. Adjust natin kasi inom ako ng tubig. Nagawa ko din kami ng tubig na hindi sumasagi sa mask. At hindi malasahan ang mask. Till next time, friends! Have a nice day sa inyong lahat! Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.